Happy New Year, guys, and welcome to my channel. My name is Dan, and today is January 1st, 2018. Can't believe it's 2018 already. Grabe, sobrang bilis ng panahon. My last upload was maybe about 3 or 4 months ago. I stopped vlogging for a couple of months kasi na-feel ko na hindi ko trip yung style ko before. Nag-stop ako dahil gusto kong gandahan lalo yung videos na i-upload ko. Kaya nag-ipon ako at nag-upgrade ako ng camera para at least medyo presentable naman yung tsura ko sa camera. Today, pag-uusapan natin is gagawa ako ng bagong segment dito sa YouTube channel ko at it's gonna be a segment for a lot of different things. Maybe magsisimula ako sa tech review tapos magre-review ako ng kahit anong gusto kong i-review. Yung mga bagay na gusto kong ma-experience at mga bagay na experience ko na, isasama ko dito sa mga reviews ko. At tatawagin ko itong Dansplaining. Bakit Dansplaining? Dansplaining is a word that came from mansplaining. At ang mansplaining, ang ibig sabihin naman ito ay, alam mo yung situation na kapag merong isang tao, nag-e-explain sa'yo, pag tinanong mo siya sa isang bagay, or kahit hindi mo siya tinatanong sa isang bagay, mag-e-explain siya na mag-e-explain sa'yo, yun ang mansplaining. So, I find it really funny, kaya gagawin ko siyang title ng segment ko, which is Dansplaining. So, I hope meron kayong idea kung anong mangyayari sa segment na to. And for 2018, my goals are to upload more videos, hopefully regularly, until maging daily. And that's the goal. So, maybe weekly, and then magiging 2 times a week, hanggang maging daily channel vlog na to. So, hopefully, samahan nyo ako sa lahat ng journey. At mag-start tayo sa isang pinakasimpleng tech review today. So, bakit camera? Kung di nyo pa nalalaman, sobrang mahilig ako sa camera. Since bata pa lang ako, naalala ko nung simula na nahilig ako sa camera it was maybe about 7 years old. Nung binilan ako ng nanay ko ng toy camera. Hindi ko alam kung laruan lang ba siya or disposable camera talaga siya. Kasi naalala ko may film siya. That was back in the 90s. So, pinaglalaroan ko yung camera na yun. Meron pa siyang viewfinder. Tapos, naalala ko talaga as in, nasa kotse ako, pinipicturean ko yung Commonwealth Avenue gamit yung toy camera ko. Hindi ko lang alam kung na-develop yun or hindi. So, fast forward about 10 years ago, when I was about 15 years old, nagkaroon ako ng point-and-shoot camera na binigay din sa akin ng nanay ko. Yung point-and-shoot camera na yun, pinagtyagaan ko siya. Actually, gumawa ako ng Flickr website. Ginamit ko yung point-and-shoot camera. Ginamit kong editing software, yung mga online free editing software lang. Pinagtyagaan ko yun, tapos in-upload ko siya sa Flickr. Nahilig ako nun sa street photography, tsaka candid photography. Sobrang fascinated ako sa cameras since 10 years ago. Siguro after my point-and-shoot camera, naalala ko yung pinsan ko, meron siyang DSLR galing sa tatay niya na lagi nagpupunta sa Japan dahil seaman yung tatay niya. So, it was a Canon DSLR. Hindi ko alam kung anong model, pero meron siyang dalawang lens. Isang kit lens, tsaka isang telephoto lens. Dumating yung time, maybe about 4 years ago, nagkaroon ako ng first DSLR galing sa tatay ko. It was a Nikon D40, which is in fact, nasa akin pa ngayon, pero hindi ko na ginagamit dahil it was a 2005 model at hindi na siya on par sa mga cameras ngayon. Yung Nikon D40 na yun, ginamit ko siya sa Chicago. Nagpunta ako nung 2 years ago. Tapos, nag-practice. Punta ako sa downtown mag-isa. Nag-bike ako papuntang downtown Chicago. I took pictures of random stuff na gusto kong picturean. Sobrang fascinated talaga ako sa DSLR. Noong time na yun, wala pa rin akong pera kasi hindi ako nag-work nun. At pinagtyagaan ko lang yung kit lens. And then, fast forward to today, naisip ko, bakit hindi ko balikan yung favorite hobby ko na photography? So ngayon, I decided, why don't I go back to basics? And I learned about film photography. Film photography is
is about using a very old DSLR camera. Those cameras that are produced way back in 1980s, 1970s, 1990s. Nahilig ako sa pag-research about film photography kasi nga sabi nila na film photography ay parang back to basics. Matututo ka sa lahat. Dahil almost lahat ng film camera ay manual settings. So, nagkaroon ako ng konting pera at I decided to search sa eBay. And I found out na maraming nagbebenta ng mga film camera sa eBay. So, ang review na to ay mag-focus sa mga gustong magsimula na mag-try ng film photography. At hindi lang ito about sa product, but about my experience of using film photography or doing film photography. So, a little background about film photography. Nagsimula ako siguro about 6 months ago. Nag-search ako about film photography at kung anong camera ang pinakamagandang gamitin para sa film photography. And it came down with two options. One is the Canon A1, or sometimes they call it Canon AE1. And the second option that I had was Minolta X-700. And through my vigorous research and Google and YouTube, I ended up getting the Minolta X-700, which is right over here. Yep. So, ang Minolta X-700 ay isang film camera na ginawa ng Minolta noong 1981. Alam ko ang Minolta yata ngayon ay binili na ng Sony at di na sila gumagawa ng mga camera. Ang kinagandahan ng Minolta X-700 is meron siyang program. So, meron siyang program. Program means na pwede kang magkaroon ng automatic settings pagdating sa shutter speed and aperture, depende sa lens na gagamitin mo. So basically, yun nga, meron siyang automatic settings for everything. So sobrang ganda niya for beginners na gustong mag-start ng film photography. Ginagamitin siya ng battery, hindi siya pwedeng gumana kapag walang battery. Meron siyang viewfinder, makita mo yung settings mo sa loob, which is really great. So, after couple of weeks na pag-research, nakahanap ako ng magandang unit. At so far, kahit marami siyang gasgas, gustong-gusto ko yung camera na to. Dahil yung gasgas na nagpapatunay na it's a classic camera. Yun lang. Ang masasabi ko sa camera na to, kailangan before ka mag-invest sa film camera, is alam mo talaga yung ginagawa mo. At ang mahiwagang tanong, worth it ba mag-film camera? Masasabi ko, kailangan nating pag-usapan yung pros and cons. Magsimula tayo sa positive. Positive is, madami kang matututunan, lalo na sa lahat ng manual settings. Mag-enjoy ka dahil sa experience. At kung gusto mo talagang matuto, yung learning experience, di mo papalitan yun lahat manual, lahat analog. Iba pa rin yung feeling ng shoot ka ng analog dahil hindi mo makikita agad yung resulta. Kailangan pang hintayin, minsan weeks or days, which is part of the negative as well. Pero iba yung feeling. Sobrang satisfying pag nakita mo na yung results after i-develop yung film na kinuha mo. Another positive thing is sa simula, medyo mas mura siya kung mag-uumpisa ka versus the digital cameras. Kasi ngayon, mga digital cameras, ano nang pinakamura? 40,000 pesos or more. Pero ang film camera, pwede kang magsimula second hand, hanap ka lang ng magandang unit at kailangan lang madaming research. So sa umpisa, medyo mas mura siya. But one of the negatives are, yun nga, in the long run, medyo mas mahal siya i-maintain at mas magastos siya. Halimbawa na lang, itong Minolta camera, nabili ko sa eBay, is about $35. So which means it's about 1,700 pesos. Binilan ko siya ng lens na 50mm f1.7 aperture. Itong lens na to naghahalagang $20 lang, which is dito sa States, mura lang siya. Pero kung tutusin, that's gonna be 1,200 pesos. Bumili din ako ng second lens. This is a wide-angle lens. This is a 28mm focal length with f1.28 aperture.
Ito naman is for wide-angle lens for landscape photography. Kasi yung isa, 50mm. Usually for street photography yun, tsaka portrait photography. Nagkakahalaga lahat-lahat, camera, lens, maybe around 3,000 or 3,000 pesos. Pero, yung gastos ng pag-maintain at pagde-develop, ako kasi nag-decide ako na i-develop yung film ng sarili ko dahil medyo namamahalan ako sa cost ng pagde-develop pag isa-send mo sa isang photo company or darkroom company. So, nag-decide ako na mag-research about how to develop a film para mas feel ko yung experience ng mga na-experience nila noong unang panahon. So, ngayon, ang price ng pagde-develop is mas mahal. Kaya naging mas mahal yung pagde-develop kasi bibili ka pa ng scanner na nakaka-scan ng film, bibili ka ng developing kit, bibili ka ng mga bote para sa storage mo at bibili ka ng pang-maintain ng darkroom mo. Siguro gagastos ka ng mga 10,000 pesos pagdating sa pagde-develop sa sarili mong bahay. That one is not advisable dahil kung di ka pa sure na gusto mo ma-experience yung makalumang paraan ng pagte-take ng photos, I don't suggest na bumili ka ng film camera. Magagastosan ka lang, i-invest mo na lang yun or ipunin mo na lang yun para bumili ka ng mirrorless camera or DSLR kahit second-hand pa yan. Kasi in the long run, mas mahal mag-maintain ng film camera. Sa film camera, kailangan mo din bumili ng films every time na magte-take ka ng photos. Usually, meron 24 shots or 36 shots. Pag naubos yun, kailangan mo bumili ulit at bumili at bumili. Unlike sa digital, bibili ka ng SD card, pwede mong i-transfer yung pictures na nakuha mo sa computer or hard drive at magagamit mo ulit yung SD card. So, it's up to you. Isipin mo kung talagang worth it yun para sa'yo, especially kung iniisip mo yung budget at kung iniisip mo yung stress at yung time-consuming na mga bagay na gagawin mo pagdating sa film camera. Unlike digital camera, pag take mo ng photos, saksak mo yung SD card sa computer, and then pwede mo nang i-edit, and that's it. Sa film camera, madaming steps na dapat gawin before makita mo yung outcome. Una, bibili ka ng film. Lalagay mo yung film sa camera, take ka ng photos, hintayin mo pa na maubos mo yung 36 shots. Pag naubos mo yung 36 shots, pwede mo na kunin yung film, tapos doon ka magde-decide, either pupunta ka sa company na nagde-develop ng film, which usually takes a week or 2 weeks before makuha mo yung results, or i-develop mo siya sa bahay, which usually takes maybe 2 hours to develop, pero yun nga, kailangan mo muna kumuha ng lahat ng gamit, kailangan kumpleto ka sa gamit, at kailangan pag-aralan mo talaga kung paano mag-develop ng film. Yun lang naman, masasabi ko, sa experience, kung talagang may extra budget ka at gusto mong malaman yung history ng mga camera, gusto mo lang talagang ma-experience kung paano nila ginagawa yun noong unang panahon, I would say definitely try film. Pero kung wala kang time at gusto mo mag-take lang ng picture and on the go, alam mo, pwede na talaga yung cellphone nyo eh. Pwede na yung smartphone, yung camera ng smartphone mo. It's one of the best and easiest way to take photos on the go. So, yun lang. Again, masasabi ko, if meron kayong extra budget at sobrang hilig nyo sa photography, you must at least try to shoot film kahit manghiram ka muna sa friends nyo or sa kahit sino kakilala nyo. So, it's fun. Overall, it's fun. It's fun to use. But, again, keep in mind, kailangan mo ng madaming research bago ka gumamit ng film camera. Hindi siya parang Polaroid na parang bibili ka lang ng Polaroid camera at bibili ka ng film at pag-click mo ng picture, lalabas na agad yung picture sa loob ng Polaroid camera. Kung ako sa'yo, kung gusto mo ng ganong trip, edi mag-Polaroid camera ka na lang. Mura lang din naman ang Polaroid camera compared sa film. Kasi ang film, kailangan talaga isa puso mo ang photography bago ka mag-start sa film camera. So thank you so much guys for listening for today's episode of Dansplaining. If you haven't subscribed yet, please subscribe to my channel down below and please leave a comment kung anong gusto nyong pag-usapan natin. Kung may mga tanong kayo about camera, about photography, about whatever you want to ask, please comment down below. At kung nagustuhan niyo yung video, please press like as well. So I guess that's it for now. I'm gonna cut the video here, pero papakita ko sa inyo yung mga ibang photos na tinake ko from my film camera. Some of them are on my Instagram, so please check it out. And some of them aren't uploaded yet, and I'm gonna show them here right now.